highest calling, the divine calling. And then, pinakamataas na tungkulin, pagtawag, the holy calling, the highest calling, and the divine calling. Ano po yan? Hindi mo, pwede, tanggihan yan kasi Diyos ano. Kapag tinanggihan mo yan, meron pala. Sarap ang dikot mo. Kaya sacrifices. Huwag ka mag-alala, yung sacrifice at the end of the day, puro kagalakan at kapayapaan. Kaya sabi ni Pastor Pinas, no, meron na rin yung daily. Kasi, we're going to perfection. We're going to perfection. And everything give thanks, but this is the will of God. Kung ano nangyayari sa'yo, hindi na complain. As you have said, this is the will of God. Kaya, kahit na maraming gasto sa mga laboratory tests, without complaining, Lord, thank you. Kasi nakakausap ko. Thank you. Kasi nakakapit ako sa lahat ng mga pangako. Na nahilo-hilo, na kaya, Lord, sa hospital, Lord, sa higaan, Lord, Lord. Amen? Kasi, pinintulutan ng Diyos eh, wala kang corona. Pinapagigyan lang tayo ng ating kaya. And, okay, my preaching this afternoon. At samantalay ko na po ang bawat pagkakataon. The book of 1 John chapter 2 verse 15 up to 16. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Pagpalain po tayo lahat. We praise you, we thank you, we praise your holy name. Thank you so much, anoint your servant. Hallelujah, bless each every one of us. Isaiah, Jesus. And my preaching is the word. Okay? Kanina, puro tayo, no? Talaga naman, counter, maturity. Magagagalat po yun. Ayaw na talakay po natin ngayon. Kaya lang, sa mundo ito, mga kapatid, ang kalagayan ng mundo ito dati po, nung wala kang kasalanan, ay banal. Wala kang sumpa. Amen? Malinis. Pinili ng Diyos ang kanyang nilikha. Nilagay niya sa paradise, sa Garden of Eden. Talagang lahat ng pangangailangan ng tao, yun yung unang word. Perfect. Pati yung creation ng Lord sa atin, perfect. Hindi mamamatay ang tao. Dinesign ng Diyos yan para hindi mamatay ang tao. Kaya yung mga unang ninuno po natin, sila Noah, sila Adam, yung mga nauna sa 930 years, sila Metusa din, ang dami, mga 800 years. Kasi talaga naman yun ang pangako ng Diyos. At nung ang tao po ay sumuway, siyempre po, yung tinatawag na physical world, dumating. Kasi nasa spiritual world doon eh. Kasi banal. Kasi yung presence ng Lord doon eh, nakakausap nila, nakakasalamuhan nila ang ating Panginoon. Wala silang problema sa mga pagkain, sa kanilang pangangailangan. Talagang yung dinisign niya na magdadali sila doon. Kaya lang, in the book of Genesis chapter 3, the fall of man, yung pagkakasala ng tao. Dito na pumasok po, nawala yung spiritual world, pumasok na po yung kinatatayuan natin na world. Amen? Kaya dito, nung pumasok po ang kasalanan, pumasok po ang gawa ng mundo ito, ang Diyos ay Diyos. Ang pangako niya ay gagawin niya. At siya mismo na nagsalita, nanangako sa Genesis chapter 3 verse 15. Nung sinumpa niya ang ahas at nangalitin niya yung lalaki, ay yung babae at saka yung si Satanas. Siya yung dudurog sa kanyang ulo at saka sa sako. Ang ibig kong sabihin, meron ng promise ng ating Panginoon sa Kalbaryo. Nagkasala sila,
Pero may pangako ka ng Diyos. And everybody say amen. Ang pangako niya yung cross. Maganap yun. Yung regalo niya sa sangkatauhan. Nais ng Lord na yung nawala ay ibabalik. And everybody say amen. Paano ibabalik? Kaya nga dumating si Kristo eh. Ha? Kaya yung sinabi natin lahat dito at napag-aralan natin, tama yung Diyos natin. Buhay na wala ka talaga. Ibabalik at ibabalik ng Lord yung dating nawala. Kaya nga tinigyan sila nung pinalaya sa ating Panginoon, si Adam Mani, kasi ang unang sinumpa, yung ahas. Yung kanyang tiyan, dati siguro nakatayo siya. Ngayon, dahil sa kasalanan na ginawa niya, tinukso niya si Eva, ikagapang niya na yung kanyang tiyan. At alabog na ang kanyang kakainin. Pangalawang sinumpa, si Eva, maglilihi. Maghihirap siya. Pangatlong sinumpa, si Adam. Galing ka sa labog, dahil ginawa mo yan, naginig ka sa asawa mo, nakailan ka sa kapartner mo, galing ka sa labog, pabalik ka sa labog. Sa pawis mo, manggagaling ang kipubuhay habang ikaw ay nabubuhay. Pangapang na sinumpa, lupa. Ito yung word na kinatatayo natin. Dumating ang pestilence, dumating ang war, dumating ang pagpatay, dumating ang karamdaman, dumating ang pahirap ng tao. Kaya sinabi ng Lord in this world there is tribulation. But therefore, cheer, I overcome the world. So there is a victory pag naka-Lord ka. Sigurado yan. And everybody say, Rawa, ituloy ka sabi nga ni Pastora ngayon. Hallelujah. Kaya, ako'y nagpapasalamat talaga sa Lord. Yung physical word na nakasala, pinanumbalik ng ating Panginoon dahil sa kanyang dakilang pag-ibig. Hallelujah. Kaya yung promise niya sa Genesis chapter 3 verse 15, okay, pinadala niya si John the Baptist, the forerunner of the Lord, the one is crying in the wilderness. Pag tinatanong siya, no? Ako yung sumisigaw sa ilaw. Ano yung sinisigaw niya? Repent, because the kingdom of God is at hand. Sa John chapter 3, nung ating Panginoon ay naglalakad, behold, the Lamb of God that taketh the sins of this world. Doon ko sumunod, I must decrease and He must increase. Mula noon, sumunod na po sila sa Kanya. Amen? At yun ang unang ang sabi ng Book of Mark, the time is fulfilled in the Book of Mark chapter 1. That the kingdom of heaven is preached. You must believe the gospel or repent, or otherwise you shall perish. Sinabi ng Lord yan, the time is fulfilled. Mark chapter 1. Dumating ang tamang panahon na ang karya ng Diyos ay nasa tao. Sinabi niya yan sa book of Matthew chapter 6 verse 9. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So yung kingdom ng Lord bumaba. Kahit na nandito tayo sa gitna ng kasalanan sa mundo ito, dahil sa kamatayan ng krus, ng ating Panginoon sa krus, naging karapat-dapat tayo. Naging banal po tayo. Mayroon tayong kinalalagyan na pupuntahan dahil pinaghanda ng ating Panginoon. Yun ang buhay na walang hanggan. Amen? Yung physical world natin, nawawala. Nawala na yun. Dinalitan mo, nawala, nagkasala, ang daming mga problema ng tao. Ito ang ating tatalakayin sa araw na to. The spiritual world. The spiritual world. A love of the world. Love of the world.
Love not the world. Sabi ng Lord, pero nasa mundo tayo eh. Paano natin masasabi na hindi natin mamahalin ang mundo ito? Ang mundo ito ay napakasaya. Di ba? Ang sarap. Di ba? Ang sarap yung mga ginagawa sa mundo ito, pero sabi ng Lord, love not the world. Paano natin masasabi na nandito nga kayo sa mundo, pero you must out of the world. Nandito tayo, kaya lang, hindi tayo na ganito. Amen? Ang nais ng Lord, na yung ating mind, yung ating pag-isip, ay hindi rito. Nandun sa buhay na walang tayo. Yung pinangako ni Kristo. Yun! Ano ba yung nasa word? Hindi ko kung Matthew chapter 6, verse 24. Ang nasa word, ito. The eyes, the heart, the mind, and the body. Yan, chapter 6 na yan, tinuruan niyo sila mag-Lord's Prayer. You cannot serve two masters at the same time. Ano yung master mo? Sabi ng Lord, lay not up your treasures on earth. Because on earth, there are many, mga kinakalawang moth that rust. Kinakalawang. There are many robbers and stealers in this world. So ayaw niya. Kaya sabi niya, you will not love the other and hate the other. Anong ibig sabihin? Yung mata mo, or yung yaman mo sa heart mo, or where your treasure is, then your heart also. Kaya, tayo po na nandito, alam ng Lord yung heart natin. Amen po? Alam niya. Alam niya kung nandito yung heart natin. Yun. Alam niya kung panlangit, spiritual world na tayo. Yun. Alam niya. Kasi, malalaman mo rin, alam niyo kung bakit? Kasi natatanim niya sa mabuting kalooban eh. Sa good ground. Nagmumultiply yan, namumunga. Kaya doon mo matitest kung yung eyes mo ay nasa good. Hindi nakapokus rito. Kasi pag nakakita ka ng magagandang mall ngayon sa Christmas, abay mga kapatid, talagang matitipokus ka. Yung yaman sa mundo ito, matitipokus ka. Amen po? Totoo po yun. Kaya yung iba, tayo naintindihan eh. Hindi tayo naintindihan. Oo, kasi bakit? Talaga naman. Kasi spiritual eh. Kasi, yun yung pinangako ng Diyos. Sinabi niya yan. John chapter 14, verse 1 to 3. If you believe in God, you must also believe in me. In my Father's house, there are many mansions. I will go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place, I will come again. Babalikan niya tayo eh. Babalikan niya tayo. Yung nauna na namamahal natin sa buhay, wala na silang COVID. Hindi na sila nag-alala. Tayo na nag-alala pa para maawang tayo sa mundo ito, babalikan tayo eh. First Corinthians, there is a sudden change. In a twinkling of an eye, your mortal body will be immortal. Papalitan itong nabubulot ng katawan into immortality. Antindi mo, di ba? Kaya yung eyes is the gate of the soul. Ito yung entrada po. Kung ano yung napipersin nyo, nag-stimulate yan, naiiwan po dyan. Kaya yung mind natin, minsan, Word of God na, talisa pa rin. Bakit? Naliritin eh. We must have the mind of Christ. Pag meron tayo noon, kahit na medyo mahirap, may mga problema, kaya pa ka rin. Kaya pa ka. Ano ba? Ang ayaw ng Lord na yung heart. Di ba? For where your treasure is. Ano pa? Yung eyes. Ano pa? Yung basic, yung body is clothing more than life. Is food more than the spirit. Yung body ba? Masigit pa sa espiritu na binibigay sa iyo ng Lord. Ano mas matindi? Yung clothing o yung body? Body. Ano mo yung clothing kung nasa grave? Walang espiritu, tatay. Kaya yung mga basic needs natin, ano sabi niya sa 633? Mga dental siya.
Sa 6:24 hanggang 34. Details ka pa ba? Mananampalataya na tayo. We must out diyan. Yung talagang ano na tayo, spiritual talaga. Na talagang kahit na tabunan ka ng, alungan ka ng mga yung compromising na yaman. Yung compromising, you are not fair and square and correct business. Hindi mo maiwasan niya. Nakapaligid sa kanya eh. Oo. Di ba? Nakapaligid sa iyo. Talagang expectation nila sa iyo, approve ka ng approve. Baliktad eh. You know why? Alam niyo kung bakit? Kasi po, ibinabalik na ng Lord yung ating kalagayan kasi malapit na siyang darating. Kasi yung presence ng Lord yan. We must take advantage of it. Samantalahin natin ng bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti. Redeeming the time for the days are evil. Ito yung panahon ng ito. Panahon ng kasamaan. Pandemic, sign lang po yan. Pero kung tutusin, dapat nakanda na tayo. Naghihirap ang mundo na ito? Yes. Sinabi ng Lord eh. Matthew chapter 24, there is a famine. There is a wars. False prophets shall arise. Sinabi niya. Inisa-isa niya. Dahil pag matalino ka, alam mo na. Yes. Di ba mga matatalino? Di ba? Kristiyano, mature. Di ba? Discipline is 100%. Attitude is 100%. Knowledge is 96%. Ano pa ba yung isa? Na 19%? Oh, hard work is 19%. You know, the Lord, our God, Jesus Christ, want us to be 100%. You know what? The foremost and the greatest commandment of God, what? Love Him with all, not half-heart. With all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your soul. Pag sinabing soul, mula talampakan hanggang dito mo, soul yan. Amen? Itong outer body natin, ito yung nawawala. Yun yung soul. Kaya mga kapatid, yun ang hahatulan. Yun ang hindi namamatay. Everybody say, sabi ang ating Panginoon, salamat master natin dito. Our master, our rabbi, our Rabboni is the Lord Jesus Christ. He is my Lord. He is my God. My God is His Spirit. Jesus Christ is Spirit now. He's sitting on the throne. Isa lang ang trono sa langit. Siya bumaba, siya bumalik, nasa trono, siya babalik ulit. Grabe ang pag-ibig ng Diyos. Babalikan niya tayo. Sabi mo sa katabi, hindi mo. Kaya kailangan, pagdating po ng 2021, panibagong sigla tayo. Habang ang mundo ito ay hindi sumisigla, ang mga anak ng Diyos ay sumisigla. Dapat healthy heart tayo, healthy mind tayo. Hallelujah! Yung stress natin hindi magbabago. Hallelujah! Diba? Para ng agila na kumapailan na. 4:31 ko balsing. O, di ba? Para raw tayong agila, Brother Osman. That wait patiently upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up as wings. They shall run without worry, and they shall walk without faith. Hindi napapagod ang mga anak ng Diyos. Nasunod sa kalooban ng Diyos. Ano yung nasa mundo ito? Love of the world. Tingnan natin. No one can serve two masters. James chapter 4 verse 4. Tingnan nyo mga kapatid. Mga adulterers, know ye not that the principle of this world is enmity with God. Kayo ang mga nangangalod niya. Babae, lalaki yan, nangangalod niya po yan. Ibig sabihin kayo yung mga sumasamba sa Diyos. Hindi lang yung physical na nangangalod niya. Hindi nyo ba alam na ang
pakikipagkaibigan sa mundong ito ay kaaway ng Diyos. Hindi ibig sabihin na bawal ka na mag-shopping. Hindi ibig sabihin. Hindi ibig sabihin niya na bawal na mag-online at magtrabaho. Hindi yan ang ibig sabihin niya. Huwag kayo mag-alala, mag-online lang kayo basta ibibigay niyo para sa Diyos. Ay, lala ko ang online. Ay, ito ang pinasikreto. Mga mananampalataya. Kasama natin ang Diyos. Pag sinunod mo yung utos ng Diyos, pag sinabi ng Diyos na papagpalain kita, papagpalain ka. Because God is not a man that He should lie. He is God and He is always true forever. Amen. Sinabi ng Diyos na papagpalain ka, sumunod ka. Kahit na may mga sacrifices. Tinitignan lang ng Lord kung gaano ka kaubig, gaano ka katapat. Kasi panahon ngayon ng katapatan eh. Panahon ng kahirapan. Pag may kita ka, pag matapat ka, abay, itabi mo na. Hindi akin to, sa Diyos to. Kasi sinabi po ng Book of Matthew chapter 24, ang tapat hanggang sa wakas, siya'y maliligtas. He that endureth up to the end is he shall be saved. Kaya whoso therefore will be afraid of the world is the enemy of God. Nagigipagkaibigan pa ba kayo dito sa mundong ito? Ang ibig sabihin po niya, huwag kang mag-focus yung mga bagay dito sa mundong ito. Yung isip mo, yung mata mo, yung body mo, yung pangangailangan niyan, hindi yan ang solusyon. Ang solusyon po dyan, iwasan mo. Huwag kang mag-focus ng 100% dito. Bigyan mo ng portion ang Diyos sa buhay mo. May bahagi ang Diyos sa buhay natin. Kung kanya, ginawa niya lang yung 10% sa financial natin. Yung time mo, bigay mo sa kanya ng 10%. Nabubuhay mo tayo ng 24 hours. Bigyan mo siya ng pansin. Ilan yung 10% ng 24 hours? 2.4. Binigyan niyo ba yung 2.4 ang Lord sa buhay niyo, araw-araw? Para makumpleto tayo. Kung yung financial natin, yung strength natin, kinukuha niyo yung 10%. Kinukuha niyo yung 10% yung ating soul, yung ating heart. Eh ano ba naman kung bigay mo sa kanya i-alay mo? Ang talino mo! Ay, may pagtukan eh! Kaya pag nagbiglo ka kayo, Panginoon! Hallelujah! Ibigay mo yung aking pangangailangan, pagalingin mo yung aking mahal sa buhay. O Diyos, samahan mo kami sa aming mga ginagawa. Nag-withdrawing ka eh, kasi nakapunto ka na. Kanyaman mo, ano? Yun ang po ninayaman. Unahin mo yung spiritual mo. Susunod na lang yan, yung mga material bliss. Ano sabi ng Lord sa Book of Matthew chapter 6 verse 33? Lagi natin sinasabi yan. First, seek it first. But, why ba? Perhaps, maybe, tatapot, subalit, ngunit. Ay, ano po sabihin? Huwag ka na magreklamo pag sinabi ng but. Unahin mo muna na paghalian ka. Marami kang labahin, paghalian mo muna. Magpalakas ka muna. Marami kang kabalahan sa pera. Ba? Sige first. Paghalian ka muna ng Diyos. At ang kanyang katwiran. Huwag hindi yung katwiran mo, katwiran ng Diyos. At ang lahat ng mga bagay na ito ay itatagdag sa'yo. Ano ba yung itatagdag? Basic needs. Ang pinag-usapan doon sa context na yun. Basic needs. Kaya kung may sasako ka ngayon, sa bagong taon, may talagang sako ka na. Basic needs yun. And all these things shall be added. Hindi sinabi rin na subtract, gusto mo ma-subtract yan, hindi ka pangalan ng Diyos. Hindi mo na yung katwiran niya. Ay, puro, yes, kakain ka, pero maganit. Kakain ka, pero mabigat. Bibigyan ka ng Lord ang supply, kahit na gumagawa na masama, mapakainin siya ng Diyos. Alam niyo bakit? Pinakasibol ko ang mga puno. Pinapaulan ko, pinaparawan ko. Para kanino? Para sa matutuwid lang? Hindi. Para sa lahat ng kanyang nilikha.
Ganon umindig ang ating Diyos. Oh, di ba? Sino nakikinabang sa araw? Tayo lang ba? Lahat tayo nalilikha ng Diyos. Kaya magmahalan tayo. And everybody say amen. Kaya sabi niya, but seek ye first, and all these things, biro mo mga kapatid. Sumunod ka lang, katwiran ng Diyos, and all these things. Okay? Asan pa? Kaya huwag ka magipagkaibigan na sa mundo ito. Pag sinabi nila, punta tayo sa Siuman, Rosales, libre mawa. Pangalan niya, dinapili ko nila. Oo. Pag wala ka talaga, di sabihin mo yung totoo. Kasi ang nakukunyari kang mayroon, pagdating doon kanya-kanyang bayad. Nag-alala ka na, i-music ka na. Sabihin mo na, ay, sige matalino ka kung hindi po siya ng Lord, ay, huwag ka mag-alala. Mag-alala dyan. Akin yan, nagpapawag ka pa. Di ba? Kasi nagsasabi ka yan ng totoo Ayaw nga ng Lord yung ipokrito Yung para bang may Amerikana ka, pero wala ka naman. Ang yaman natin kaya, alam mo pinagmamalaki ko? Ang Diyos natin. Amen. Ay, hindi mo kayang bayaran ito. Yung binibigay niya sa atin, na revelation, hindi kayang bayaran ito. Kung lulobin ng Lord, at kukunin niya na tayo, at hindi tayo nakapunta ng rapyo, pati ka-apo-apuhan mo makikinabang dito. Pangako ng Diyos yan, I will bless your children, children. Pangako ng Diyos yan Oh? Kay daling mo sa Diyos na lahat. Kasi kahit kung puno yun, kabisado ko yan, kaya wala na. Napula na. Amen? Bakit? Napapalitan ng kahon. Kasi we are going to perfection na. Amen? Unti-unti. Huwag mong i-pressure yung sarili mo, basta umaga, Lord, salamat po. Baka mga pag umaga pa lang, Lord, ang dami na naman ang ulo ba? Kapapasti. Lord, at pagka na ito sila, ni Pastor Kinas na hindi magreklamo, ni Bishop na, and everything kita, Lord, natagang mo na ba, samahan mo naman ako, para sa lahat. Okay, pa yung tulutan mo ako, bigyan mo ka ng nakatulog pa ako sa kapit-bahay ko, yun, pang-upa pa. Dapat ganun tayo Instead na magreklamo, salamatan mo, Lord. Salamatan mo. And everybody say amen. Pag yung kaibiganin ng sanlibutan, friendship of the world, ayaw ng Diyos. Okay? Ano na tayo? Love not the world. 1 John chapter 2 verse 15. Huwag mamahalin to. Neither the things that are in the world. Why? Because if any man love the world, the love of the Father is not in him. Kaya huwag mamahalin yung mundo ito. Mahalin mo yung mga pangako ng Diyos. Mahalin mo yung mga i-meditate mo yung kanyang salita. Sinabi ng Lord, meditate His word. Day and night. Contemplate His word. Kasi tayo po sa totoo lang, ang minameditate natin, paano ako asin. So, tama naman yun. Kaya lang sumobra. Mula January hanggang December. Hindi nawala yun. Tama? Kasi basic yun Pero pagka humingi ka sa Diyos, hiningi mo na ngayon, pasalamatan mo. Lord, salamat po. Lord, ay pag nakita ng Diyos na marunong kang magpasalamat, kahit na sa kawalan, magkakaroon ka. Amen. Yun yung pananampalataya from nothing to something. Amen. Yun yung may nararamdaman ka, isang araw, wala na ka ng mararamdaman. Bakit? Mga kapatid, grabe. Ay, Diyos pa naman ang pinaglilingkuran mo. Is there anything too hard for the Lord? Meron ba mahirap sa Kanya? Wala mahirap sa Kanya. Kahit na nahirapan na ngayon sa araw na to, alam ng Diyos yan. Pero alam din ng Diyos yung puso mo, nakangiti ka. Kahit na sa araw na to, hirap ka, marami kang pinagdaanan, iniwan mo yung loved ones mo, alang-alang dito. Tumutuwa yung kasi. Kaya wag nyo ipagpapalit pagdating sa gawain ng Diyos. Kasi ang yaman mo. Yung mga pangako ng Diyos, maririnig mo. Yung matagal nang hanap mo sa buhay mo na solusyon, baka mamaya nandiyan yung solusyon. Ay, tama siya. Ay, salamat po, Panginoon.
nandito na pala yung solusyon na hinahanap ko. Alam nyo ba, kapatid? Ang daming wisdom ng ating Panginoon. Hindi ka mauubusan. Kasi hindi mauubusan ng Diyos eh. Mayroong nagagamitin ng Diyos para sa iyo. Palapan natin ang Diyos. Yung ayaw mo rin, nagbigay natin ang tumundo ito. What are in this word? Lust of the flesh. Ano ba yung meaning ng lust of the flesh? Ano ba yan? Lust of flesh, it is the bodily and impure desires for someone or something. It is the bodily and impure for someone or something. Ito yung gawa ng laman. Na talagang gustong-gusto mo. Kahit na ayaw yung spirit mo. Ang isa sa mga halimbawa ko nito, si Jesus Christ. Yung nagpanalangin, humingi siya ng prayer request sa kanyang alagad bago po siya crucify. Pwede ba panalangin ka ako? Because the spirit is indeed willing, but the flesh is weak. Ay, ayaw talaga ng fasting itong flesh eh. Ayaw. Ayaw. Pero napaglabanan natin. Tagumpay. Nasa the flesh. 1 Corinthians chapter 7, verse 2. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. Kaya pag hindi mo na kayang tiisin, ay mag-asawa ka na lang kaysa magkasama. Sinong nakakatis pa rin? Di ba? Kaysa magkasala ka. Pag sinabing fornication, ay mga kapatid, pag sinabing fornication, pangangalunya. Pag sinabing adultery, pagkikyapit. Tama ba yun? O balintad ako? Balintad ako, no? Kasi sumobra na yung ano. Ang fornication ay pagkikyapit. At ang adultery ay pangangalunya. Okay. Ang adultery, meron siya kapartner. Kumuha siya ng iba. Di ba pangangalunya niya yun? Ang fornication, yung madalalan binata. Kasi hindi pa sila partner, sasama na. Yun. Tapos, inagtagan mo pa, ay doble na kaso mo. Doble na kaso nila, hindi sa akin. Doble na kaso nila. Yung ba hindi mananampalataya, mahina pa sa pananampalataya. Yan ang dapat i-surrender. I surrender one. Kasi dalawa sila eh. Unti-unti. Di siya unti-unti kasi may 2021 pa. Naabutan ka ng pandemic. Naabutan ka ng matinding karamdaman. Hindi pwede. Hindi pwede mo tsaliin ang Diyos. Alam niyo yung tsaliin? Tsinatsali. Inuunti-unti. Ay, saka na lang ako magbago, bro. Kasi masarap dito sa mundo ito. Kasi masarap ang shopping, masarap ang kids, masarap ang window. Window shopping tayo. Pwede na 16 years old at saka 18 years old. Pwede na. Punta tayo sa SM. Tingin-tingin tayo dito, sisipan tayo ron yung mga shirt na maiksi. Pasok na naman ito yung pagsipan. Hindi na sabi niya, ibig sabihin, isa lang ang girlfriend mo. Isa lang ang boyfriend mo. Isa lang ang asawa mo. Asawa babae sa lalaki. Kasi Kristiyano tayo. Kasi isa lang ang Diyos natin. Hindi naman tayo ba eh. Kristiyano po tayo, kaya ayaw na Diyos yan. Last of the flesh. Okay? In the book of 1 Thessalonians 4:3. This is the will of God even for sanctification. Ano yung will niya? For you know that what commandments we give you by the Lord, for this is the will of God. Ano yun? And then your sanctification, pinabanan ka niya, that ye should abstain from fornication. Ibig sabihin, abstain. What's the meaning of abstain? Talagang, umiwas ka, huwag mong gawin. Amen? Ang fornication po, hindi lang sa mag-asawa, mag-boyfriend. Pati yung pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kasi may kaagaw ang Diyos. May kaagaw eh. Kilala mo na siya, tapos sumasamba ka pa sa iba. Spiritual fornication yan, or adultery. And everybody say it. Palapakan natin ang Lord.
Lust of the eyes. Okay? It is the inordinate desires which are usually caused by what the eyes are seeing. Kaya sinabi po sa Isaiah 33:15 to 16, shut his eyes from seeing evil. Ayaw na Lord na tumitingin tayo sa malalaswa. Ayaw na Diyos, ayaw niya. Pwede mo palang isara yung eyes mo. Ibig sabihin, pwede ka mag-focus. Uy, mas maganda si Mrs. Di ba? Anong sabi ng Lord? Pagka dumarating yung away, resist! Others they entertain the dating. Oh, come on. Oh, it's nice. I remember beauty, her beauty. Even my coffee, every breakfast, I remember her. Then he forgot his wife or love. Di ba? Hindi tayo ganun. Kasi sa panahon ng ating Panginoon, tinignan mo pa lang na may last. Yung commit adultery. May galit ka sa kapatid mo, you're a martyr. Walang with this brethren. You're a martyr. Ay, patawarin mo na. Hallelujah. Psalms chapter 119, verse 37. Turn away mine eyes from beholding fire. Yung mga walang kabuluhan. Di ba? Walang kabuluhan. Kahit salita, yung mga walang kabuluhan. Iwasan natin yan, yung mga alamat. Kaya dumating si Limao. Yung gusto na lang nila marinig, sinabi sa book of Jude yan. May mga ngaral na, yung mga tupa na yung gusto na lang nila papakinggan. May tawag doon, isa katinantay nga. Meron tawag doon eh. Oo, yun na yun. Okay, talapakan natin ang Lord. Talapakan natin ang tala. Pride of life, pride, it is the desire for honor. Yung mga naghanap po ng honor. Hanap po ng galing. It causes us to lust after recognition. Mahilig sa Mahilig sa recognition. Bro, sis, kung gumawa niya na. Ano masasabi mo sa preaching? Pag kinontra mo yan, magagalit. Magagalit? Ano? Ikaw na kaya magsalita to? Ayan. Pag kinontra na constructive criticism, ano ba? O sige, bro. Nalayan ako kayo nung. Alam mo, criticizer ko, ay wala naman mag-criticize sa akin. Kasi mana ko, di ba? Ganun ako katindi. Pero ngayon, nakikinig na ako sa kanila. Kasi pagka alalahanin niyo, pag wala kang nararamdaman, at kompleto ka, naku, tayo. Pero pag kinuha ng Lord yung 1,000 mo, yung 2,000 mo, yung 100,000 mo, bababa ka. Kasi mag-alala ka na. Darating yung default, kaya bababa ka na. Huwag mo nga ako ng tubig. Tapos may nararamdaman pa. Lalo pabait yan. Iba Lord eh. Iba Lord. Ay, pag tinuruan tayo ng Diyos, iba ang way ng I thank you. Buhay talaga siya eh. Gusto niya na maging maayos po tayo. Gusto niya na tatnan tayo na maging. Gusto niya na makasama niya tayo sa buhay na wala. Gusto na Diyos. Palapakan natin ang Diyos. Pride of life, kapatid ko kung Proverbs 11:2. When pride cometh, then cometh shame. Kaya yung mga nagmamataas, babagahan na lang sila. Bagay? Sinabi ng mga Proverbs, si Solomon. Pag dumating ang kambuga, kataasan, darating din ang kahiyan. Kasi sabi niya, nagkaroon ako ng parko, yung pala, panuto lang. Nauuna yung yapag, kung pag-asaro, nauuna yung mga kapatid. Ang sabi ng 1 Corinthians, wala mong ibang ipagmamalaki, kundi yung aking pananampalataya. Yun yung ating sa mundo ito. Amen? Yun yung pagmalaki natin. Kung pinagpalaman tayo dahil kay Kristo, amen? Sa kanyang kalwalatian. Amen? Kung naging maayos po yung pamilya natin dahil kay Kristo, sa kanyang kalwalatian. Pero, tanggapin mo yung due, what is due for you. Kasi mayroong mga due para sa iyo eh. Amen?
Tanggapin mo yun. No, para basta sabihin mo, ang kaluwalhatian ko ay para sa kanya. Pero tanggapin mo, wala, dinigyan ka ng trophy. Natuwa sa iyo ang school. Ay, baka sa amin yan. Ay, umextreme ka, pag gano'n, sumobra ka. Sumobra ka. Ang tawag ko dyan, false humility. Sabi ko sa inyo eh. False humility. Ang true na humility, tanggapin mo. Tapos mag-ano ka doon, mag-discourse ka. Kung gusto mo, mag-ano ka pa ron eh. Mag-invocation ka pa eh. Hindi, ibig sabihin, tanggapin mo na ang buong kagalakan. Oh, yung iba ayaw talaga. Ayaw talaga to. Kasi tinaya ko ng loto. Tapos nanalo ako. Pangako ko sa Diyos, ibibigay ko sa iyo. Asa ko lang ito? Sa susunod na kabanata, sa kanila natin sasagutin niya. Edit mo yan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Focus talaga kasi alam ko, alala naman kayo na tayo bukapan araw. Trial of life. Proverbs 16:18. Ay! Dumarating ang kataasan before destruction. Kaya, ang pagsisisi ay nasa una. Tagal-tagal eh. Pride going before destruction. And Holy Spirit before a fall. Kaya hindi pwedeng magpatas. Hindi ka pwedeng magkambog. Kasi, yan ang kaso ni Satanas eh. Ako i-aakyat sa trono. Di ba yun? Yung I will niya. Di ba? Ayaw natin gagawin yan. Pag pinagpala tayo, binigyan tayo ng magandang pamilya, hallelujah. Pag binigyan naman tayo ng masungit na asawa, in everything give that. Alam nyo, kapatid, dapat tatalino mo eh. In everything give that. Ang ganda na pagkasabuhay, Lord, alam mo po ito. Pero isang araw, dahil tinangakuan, sunod lang ako. There is a time of what we call the fullness of time. Ay panahon ng Diyos. Parang ang panahon ng Diyos ay panahon niya. Walang makakata. Walang makakata. Kahit ilang demonyito pa yan ang demonyos. Oh, kasi, ano ng Diyos eh, panahon mo na eh. Kahit nagalit sila sa'yo. Pagka pinagpala ka na ng Diyos, ng karunungan, ay naku. Pag pinagpala ka ng Lord ng katalinuhan, tapos ginagamit mo sa Diyos. Sigurado yan. Sigurado yung 100% discipline, 100% attitude. Siguro, ang tagal naman. Diba attitude? Diba tagal naman? Anong oras na? Puro na. Matagal. Gusto ko na gumibap eh. Hindi yung give up na ko na mamaalam. Kasi pinapawisan ako ng malamig eh. Kaya nakakabit na ako eh. Humingi na ako ng tubig, hindi ko na manininom. Diyan pa ba kayo? Eh talagang ganun eh. Eh labanan eh. Anong gagawin natin? Conclusion na tayo. For you live according to the flesh, you will die. But if the spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Diba? Romans 8:13 yan. Diba? Romans 8:13 yan. Proverbs pa yun. Tingnan mo nga. Ano nakalagay sa Romans? Kasi conclusion na ito eh. May communion po tayo. Tama ba yung nakalagay sa Romans? In Romans. Yun. For if you live after the flesh, you shall die. But if you, through the Spirit, to mortify the deeds of the body, you shall live. Alam niyo yung mortification of the body? Yung mortify, yung pigilan mo yung gawa ng katawan. Mortify the deeds of the body. Yung gawa ng laman. Yung gusto ng laman. Yung gusto ng katawan mo. Mortify. Bari, gusto ng katawan mo, di magpasting. Ano mo? Paglabanan. Paglabanan mo.
Kasi meron talaga tayong pagkikipagbugno. Kaya sabi niya, you must stand. Kaya pagdating sa spiritual, go, go, go! Di ba? Go, go, go! Yun ang gagawin mo natin. Kaya salamat po sa ating Panginoon. Magandang araw po sa inyong muli, mga kababayan po namin at mga subscribers, viewers, at mga kapatiran po natin sa Panginoon. Kamusta na po kayong muli? Naway, nasa mabuti po kayong kalagayan at dalangin po natin na ito pong ating pinagdadaan ng pandemic ay baka wala na sa bansa natin, no? At alam po naman natin na habang may buhay, may pag-asa. At ang Panginoon po na siyang makapangyarihan sa lahat, kaya niya pong walain ang pandemic na ito. At dalangin po natin sa Panginoon na sa kabila po ng ating dinaranas na mapagsubok sa buhay na ito, tayo po ay magiging masaya pa rin. Lalo na po sa darating na Kapaskuhan. Alam po natin na pag Pasko, mga tao ay nagsasaya kasi talagang bigayan ng bonus, bigayan ng mga ginaldo, pagkakaisa ng mga pamilya, meron tayong mga reunion, pero parang iba, nawawala na ng saya kasi parang hindi nila magagawa yun sa darating na Kapaskuhan. Pero wag po kayo mag-alala, basta si Kristo po ay nasa inyong buhay, magiging kumpleto po ang ating buhay. Kahit na wala pa tayong handa, kahit na wala pa tayong maraming bisita sa darating na Kapaskuhan, basta nandiyan si Lord, magiging maayos at magiging magaan po ang ating buhay. At sa lahat po ng ating taga-subaybay po ng ating programa ng JC, LGAA, maraming po salamat sa inyo. Hindi po kayo nagsasawa na subaybayan po ang ating programa tuwing hapon po ng alas 5, every Friday po yun, at every Sunday naman po tuwing alas 9 ng umaga. Dito po sa ating YouTube at Facebook account. Nawa patuloy po tayo mag-subscribe, mag-share at i-likes po natin. At kung may mga comment po kayo, ilagay nyo rin po. Sapagat ito po ay tunay na pagpapala po sa amin na nagsisikap po kami na mabahaginan po kayo ng salita ng Panginoon. At nawa yung programa po ito ay maging pagpapala din po sa inyo at kalakasan. Alam nyo mga kapatid, pagka tayo po ay nalulungkot, tayo po ay naghihina, pag nakarinig po kayo ng salita ng Diyos, kayo po ay lalakas. Kayo po ay magkakaroon ng pag-asa at ang buhay niyo po ay gagaan. Kaya huwag po kayo magsawa sa mga espiritual na bagay sapagkat ito po ay eternal at ito po ay mapapakinabangan nyo. Hindi lang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Okay po ba yan? At sa oras na ito mga kapatid, sa mga viewers po namin, mga subscribers po na nais tumanggap sa Panginoon bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay, inayayaan ko po kayo na tanggapin niyo po ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap at manalig po tayo sa ating Panginoon. Ipigil po natin sumandali ang ating mga mata, taas po natin yung ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ito. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa oras na ito at ako po binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Panginoong Jesus, sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Pag-arian mo po ako. Salamat po ng marami. Ako po'y pinatawad mo, nilinis mo, at ginawa mong anak sa mga sandaling ito. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan. Sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Amen.
Okay? Ang tinanggap niyo po ay ang ating Panginoong Yesus na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. At kung ang kamatayan po ng Panginoon ay napakahalaga, yun po ay sa pamamagitan din po ng ating pagsisisi na tinanggap natin ang ating Panginoon. At pangalawa po, siya po ay inilibing. Tayo po ay kailangang ilibing kasama ng ating Panginoong Yesus. Sa anong paraan po? Sa pamamagitan po ng bautismo. Para po yung kasalanan na ating nagawa, mailibing po at mapatawad at malinis ng ating Panginoon. At ng pangatlo po, sabi doon, siya ay nabuhay na magmuli. At tayo po ay malinis na, tayo po ay magpapanibagong buhay. Sa tulong po ng Holy Spirit. At bibigyan po ng Lord ang kanyang magiging anak na tatanggap sa kanya ng Holy Spirit para po tayo ay makapagbagong buhay. Para tayo po ay maging anak ng Diyos at makalakad po tayo sa kalooban ng Panginoon. Salamat po at patuloy po natin mga kapatid na subaybayan ang ating programa ng JCLGAA dito po sa ating YouTube channel, sa ating Facebook account. I-click nyo lang po yung JCLGAA at makikita nyo na po yung napakarami nating mga pag-aaral ng salita ng Panginoon. Huwag po kayo magsawa sapagkat ito po ay napakahalaga po sa ating buhay, ang salita ng Panginoon. At salamat din po sa Panginoon sa pagbibigay niya po sa atin ng pagkakataon na makarinig po ng kanyang mga aral. At namnamin po natin ang mga pangako ng Diyos para tayo po ay laging masaya at punong-puno ng pag-asa sa kabila ng mga titinding pagsubok po sa buhay natin. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon at masaya ko rin po ibinabalita sa inyo na pakinggan at sundan po natin yung ating susunod na programa po this coming December po na magkakaroon po tayo ng Thanksgiving Day celebration po. Kasama po siyempre yung presensya ng Panginoon at yung mga kapatiran po natin sa iba't ibang lugar na tayo po ay magpapasalamat sa Panginoon, magse-celebrate po tayo sa buong taon ng ito na tayo po ay pinagpala pa rin ng Panginoon, tayo po ay buhay, malakas, at sa kabila ng mga krisis po sa buhay natin ito, itong taon na ito, marami po tayong pinagdaanan na mga bagyo, sa buhay, kahirapan, kalungkutan, mga sakit, huwag po kayong mag-alala. Ang Diyos po ay buhay. Siya po ay nananatiling buhay magpakailanman. Kaya huwag po tayo magpapatalo sa gawa ng kaaway. Ang mga anak ng Diyos po ay laging nagtatagumpay. Kaya magse-celebrate po tayo ng ating Thanksgiving this coming December po. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you!